Igwa pa sa gilid, uni sa laog! Uni sa laog! Igwa pa sa laog! Naggumahog ang mga residenteng yan sa Zone 5 Anona Street, Clupa, Calawag, Naga City matapos sumiklab ang isang sunog sa isang bahay pasado alas 12 ng tanghali ngayong araw, May 11. Makikita sa video ang pagkukumahog ng mga kapitbahay at mga kabataang nagtulong-tulong sa pag-apula ng apoy gamit ang tubig sa kanal. Nagsisiro-cellphone ako, sir, tapos may bigla na lang ako nadangog na buminagsak na garbagay. Pagiling ko, sir, kalayo, sir, tapos bigla na lang kuminurab. Duman na nagphone, sir, nagwarak na si Kalayo, yan, puno na yan, tapos ang paduros paduman. Pero mayang tao ka na iling... Mayo, sir, mayang tao, sir. Inisip ko nga kami nagluluto, tapos binayaan. Ayon sa mga residente, wala sa nasunog na bahay ang nakatirang kinilalang si alias Kulot. May mga nakikita umanong nagiinuman sa bahay bago ang insidente. Trabaho, sir. Sa mo, sir, walang talo, sir, tapos duman, tubig naman, sir. Diyan sa may... Pero day manalaw. Diamond, sir. Ubus si Asimerok mi sir. Kung dahil naggiro, pasigurado, damay sa mo. At least na tabang-tabangan na raw. Sir. Narespondihan naman ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Naga City Central Fire Station at fire volunteers ang sunog at napigilang hindi na kumalat pa sa mga karatig bahay. Wala namang malubhang nasaktan sa insidente. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa mitsa ng sunog. Jan Amador, CSN.